na ako karon sa Hingkayog Manolo Vertex Bukidnon na may sa swimming pool karon nangaligo mi. Kauban na ako mga barkada diri mga friends. Then nasa akong kan guys so na ako din si Rinald, shout out Rinald Intis nga pinakagwapo nga akong barkada sa alay. Ako ra talented ko. Oh. Diba? Ano sa talented ko. Oh, may gitar. Nice niya tanan. Ano mo ka ba no? May pinakagwapo. Kapag ginawa ko bandere ko. Sila. Sila. Na si Don. Muna si Don. Oh, Don. Muna si Don. Pinaka astig na buutan. Ano ka ba? Ang baso ba? Si Boss Riman. Oh yes, Boss Riman. Isa una karon na mo stock na. Wala. So pa sila na to, kaya nagkuhan pa sila, nagsugba og isda. Nga dubok, dubok. Yeah. Sige. Sige, picture lagi. Sige. Sige lah. Wala na. Mana? Sige. Sorry guys, di ko vlog. Video na naman. Tawag na. Sige, ato sa akong buwan. Sa akong mga kauban sila sa cottage. Nakabalik na ko din sa cottage guys. So, nana sa mga nakakaroon din. Nagtingdong na nga mong buwan. Pampakusod. Doon na yung pagbilang kang doon. Nakakatakot pa yan karon sa barangay ang lulok Bukidnon. Oo. Makakakili din ngalito sa Hingkayog. Hi guys, kumusta? Pakilala ko itong mga magagandang bilang ka. Yan si Kika, yan si Ilay. Kabalo vlog. Oh, guwapa kayo ni Sao. Manisawa, buti kayo. Mga ako amigo. Oh, Ay, guwapo. okay. Nada sila diri nagkuano. Kanang gamulo sila sugba ba? Sugba sa mong buwan. Vlog din ka? Now, tawa si Boss Rina at si Piloy. Okay. Nawa mo ba mga dubok ka naman. Isda nga ako pamalakason ng mga kwadyo. Sige, nami sa Hingkayog diri sa Manolo nga ako lugar. Nami sa Hingkayog. Hingkayog nangayog-yog. Oh, nangayog-yog. Hi guys, kumusta? Pakilala ko itong mga magagandang bilang ka. Yan si Kika, yan si Ilay. Kabalo vlog. Oh, guwapa kayo ni Sao. Manisawa, buti kayo. Mga ako amigo. Oh. Ay, guwapo.
this is the next video. Okay. So, ate, kasi binata. Ako din siya binata. Daga na kayo, may nangabot na uban na mga kauban. Nangabot na sila, daga na kayo. Mga nag-aalain. Wala akong mapa kayo. Marlon's Vlog. Garlic. Ay, dito. Kumain siya lang dito. Nagkaot siya dito. Nani may ka-enjoy din. Ina o kilay? Kilay. Kikay. Oh, what's up, vlog? O sige, sa pa na kayo sila diri sa iso. Ilang madugan namang request tungkol sa
sa music guys, pero karani guys kay kablo mo guys. Talagsar kay ni mga tao sa mong kinabuhi guys nga. Mag-introduce ito guys, makakuha nito ang mga tao. Sorry guys sa distraction guys, sabang kayo music guys, pero now guys na kani nga video guys, makatag yung mga memories sa mga Yes, this is the next video. So, ate, binata. Ako din siya binata. nawa, daga na kayo ni. Nangabot sa uban ng mga kauban. Nangabot na sila, dagan na kayo. Mga taga-alai. Alai. Wala, mga pa kayo. Carlos, Lola. Kumain sila dito. Nagkaon sa dito.
managilis ang tanan. Kapanguli namin guys, kapanguli namin. Umana mong buwan pangaligo karon nga adlaw. Salamat sa mga sponsor dani nga mga kalihukan. Sponsored by Red Horse and Ambuan. Oh, Don. Oh, Vicky Peroso. Okay. Guys, kapanguli nami guys. Manguli nami gahulag mi sa mga kauban nga naguna. Kay sila magsundo sa mga ganang kuha ba para makauli nami. Gahulag mi gaulan-ulan guys. Oh. Nana, gahulag mi guys, nana. Oh yeah. Oh yeah. So, kita-kits sa susunod nating vlog. Thank you. Bye-bye.